Tingnan natin kung anong sitwasyon ngayon sa labas. Dahil nga po lockdown. So, tingnan naman to. Pasaway na naman tong to. Yan, bawal po yan. Tingnan po natin ang paligid. Sobrang tahimik, diba? Saka kukunti lang po ang nasa labas. Ito guys, dito ako madalas nang babangking kunting cornering lang. Ito. Diba? Yun, maraming pasaway pa rin Sana guys, lahat po ng nangyay sa bahay, dyan na lang po tayo para hindi tayo mahawa ng COVID-19 dahil yung patakaran ng gobyerno ay para sa atin din po yan. Siguro hindi naman sila magbibigay ng batas para po ikakapahamak po natin. Ito sa mga frontliner po natin, maraming salamat po. Yun lang, walang bantay ngayon. Guys, maraming salamat po pala sa mga taong patuloy na sumusuporta po sa atin, saka sa mga taong nanonood. Sana po di po kayo magsabang manood sa ating mga video. Pasensya na po dahil lockdown, bihira po mag-upload ng video po natin. Kaya pansinin nyo guys, itong gamit kong video ngayon ay yun sa cellphone lang po. Kasi itong action cam ko medyo malabo, kaya kahit naman po kapag malabo po yung video na gagawin po natin sa mga araw-araw po natin. Pero itong sa taas nakaswitch yun para po in case may mangyari pong hindi naman dapat mangyari, mabibideo po rin po natin. Yun, tulad dun, bawal dun, gano'n, tricycle. Guys, dito po pansinin nyo po yung mga tao na na nasa paligid po natin. So, mga frontliner po natin mga yan, sir. Marami pang tao ngayon dito. Guys, kung wala naman tayong pupuntahan na sa labas, mag-isinahan po tayo sa bahay dahil sa pag-stay po natin ay makakatulong po tayo sa gobyerno. Kasi alam nyo naman po ang COVID-19 kung patuloy na kumakalat, hindi po yan masusugpo. At sa lahat po, hindi po natin alam kung sino kalaban po natin dito. Kaya laging mag-ingat po tayo. Kung sakaling malingki mo naman po tayo, doon lang tayo makakalabas dahil yun lang po yung inaprubahan ng gobyerno para po makalabas lang po sa ating bahay. Kaya pansinin nyo po mga to. Yan. Ito, pwedeng ulihin itong nakabike na to dahil nga po bawal ang nagbabike. Magala, hindi mo alam kung saan pupunta yan. Ito nga po palang bayan ng Naldan, Pangasinan. Marami pa rin tao marami pa rin sakyan. Ibagay nyo lang po yung sarili nyo. Magpulis-ulis dyan. Sigurado yung mga internet nandyan lang sa yung mga libangan ng mga tao, lalo na yung Mobile Legend. Mobile Legend,
tao. Ay buhay. Tapos magrereklamo. Ay naku po. Dapat tulungan din natin yung sarili po natin. Wag po puro iasa sa gobyerno. Alam nyo naman gobyerno, sabihin mo natin na may pera, pero mauubos din yan. Ayan o, dahil na ano, parang ano eh, talipapa. Ayan, dahil pa rin tao sa labas oh. Ito matindi guys, bayan ng mga Aldam po ito. Ay, tignan nyo, tignan nyo maigi ang sitwasyon. Yan, dayan ng mga Aldam, traffic. Yan yung stig oh, mahaba no. Oh. Natin doon sa dulo mismong bayan. Pero mga ano yung mga pagkain, mga ano eh, bigas, mga nagbibigay, mga oo tama, nagbibigay. Eh hindi ano ata yan eh, parang palengke lumilibot. Pansinin nyo, kaya na umusga guys kung ano sitwasyon dito sa mga Aldan. Wala pang banda yan. Nakakatakong parking. Ayun na lang. Bakit ako 7-Eleven eh. Pila ba? Pila ata eh. Pila ata. Pila po ba? Pila. Ayun guys, pila po ngayon. Dahil nga nagbabayad halos lahat ng mga tao sa ano, sa dito na po sa 7-Eleven. Sa lahat ng magbabayad, ang talang ba natin gagawin? Thank you. Kung tayo na init nito. Tignan nyo guys, so ang daming tao no, dami na sasakyan. Paano tayo makatapos sa COVID kapag ito, daming sasakyan pa rin. Tingin nyo ba makatapos tayo sa COVID? Marami pa rin tao sa bahay, dito sa bayan, sa labas. Hindi. Parang init. May kukuha man. Guys, tapos na tayo. Meron na malingki no.
Sobrang daming, hindi naman sobra, may tao lang. Hindi naman yung tulad ng dati na mga tao. Pero ngayon medyo kunti lang bungayin yung tao ngayon. Sana po yung mga good job pa rin sa mga taong nasa bahay na puta mainit. Makukulit na tao. Yun na yun, mga makukulit bata. Mga kabataan eh, no? Mga kabud, mga master, ito na, pauwi na tayo. Uwi na po tayo sa bahay. May mga pinamili tayong kung ano-ano kailangan natin sa bahay po natin, sa pang-araw-araw po natin. Pero sa araw na ito maganda naman yung record ng mga alon dahil nga po mas kukunti pong tao. Siguro takot na rin silang mahuli. Pero may ilan na din po yung mga pasaway na tao dahil nga sa ordinansa na ulihin po na magkakaroon po ng kaso at saka multa. Yung ulit ko po sa mga nasa bahay po, stay na lang po tayo dyan para po sa atin to yun. Para po sa atin ito na hindi na kumalat ng virus. Saka sana po malampasan po natin itong nangyayari sa ating mundo dahil nga po itong pandemic na to napakahirap na harapin. Sana po mag-peace tayo kahit mga ilang linggo na hindi po lalabas. Kailan po sa mga hindi maiwasang lumabas ng bahay nila, sana po mag-face mask po tayo at sa higit sa lahat helmet, na hindi naman po ibig sabihin na meron pong virus kayo, hindi face mask lang, kailangan po natin ng helmet para po safety pa rin tayo sa pagbiyahe po natin. Maraming salamat po sa mga frontliner po natin na laging nakaantabay sa mga kalsada, mga pulis, sa mga nurses po natin, mga doktor na kahit na po pagod sila, nandiyan pa rin sila para po gawin ang kanilang tungkulin. Magtulungan po tayo para po matapos na itong nangyayari sa ating mundo. Kunting tiis na lang po na ito ay matapos na rin.
Yun guys, maraming salamat po mga master. Sana po sa next na video, andyan po kayo. Sa manood tayong palagi. Yung mga kapwa ko na beginner, sana po supportahan lang po tayo para po ma-achieve natin ang gusto po natin. Bye!